Sabihin mo hi. Come on na. Clap your hands. Clap your hands. Tapos, ganyan mo. Ganyan. Tapos, ganyan mo na. Ganyan na. Come on. Ah. Ayun na. Zia, sabihin mo hi guys. Hi guys! Guys, come on, Zia. Bakit wala man sigaw lang? Mamaya pa, visit, ano pa sila, nagla-lunch. It's lunch time. Come on. Ano? Come Ika. on. Come na, Zia. Oh, kausapin mo yung viewers natin. Dali na. Come na. Hala. Ay, ito si Ate Wing. Oh, nanonood si Ate Wing. Kausapin mo si Ate Wing. Hey! Ito, nanonood si Ate Wing. Unang buwan. Go na, Tapos Ate Wing. yung okay na number one. Hindi, wala dyan. Dito si Ate Wing. Oh, wala dyan si Ate Ayun Wing. yung Oo. number one. Dito si Ate Wing, oh. Ito si Ate Wing. Oh, Ate Wing. Hi, Ate Wing. Oh, 6 2. na. Let's go. Hi, Ate Wing. Sabihin mo, hi, Ate Wing. Correct. Zia, wala dyan si Ate Number Wing. 2 na. Zia, Hi guys. saan ka nakasaksak, Bi? Saan ka nakasaksak? Naman taas. Sabihin mo nga. Shh. Come na, dito si Ate Wing. Oh, come na, come. Magbasa ka ng comment, bebe. Ayaw. Ayaw? Ba't ayaw? Oh, God. Go na! Zia! Come on. Wala yung isa mong shoes. Sabihin mo, hi guys! Di ba guys. dito, oh, di ka man nila nakikita. Di ba marunong ka na? Guys. Ayan oh, hi guys! Oh. So, sabihin mo, hi guys! Guys. Uy, no! Baby, wait lang, no! Opo. Ay, mag-away si ate. May nadawa ko. Ay, wag. No, baby. Wag. Wait lang, oh. Tara na. Tara. Oh, dito na lang. Hindi man ako tita. Oh, kita ka dito. Oh, yan, oh. Dito. Sabay dito. Ito, nakita ka na, oh. Sabi niya, hi! Mag-hi kayo, oh. Hi guys. Hi sa 14 viewers. Oh, shout out mo to, bebe. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 9, Oh, hi daw, sabi ni Zoel Official. Hi, Kai. Hi. Magbasa kayo ng comment. Ano? Paano? Babasahin mo na. Di ba? Marunong ka na? Hindi. Pero, sige, tulungan kita. Wala pa naman nagko-comment. Sabihin mo kay Ate Wing, sabihin mo, hi Ate Wing. Where are you na? Ayan. Victoria. Sabihin mo, hi. Ano yan, baby ko? Wag yan, dirty to. Hayaan mo na. Hayaan mo na. Baby, dito lang yung phone, ha? Hi. Shoes. Ano Shoes. sabi yan? Oh. Hi, nagunsa mo. Anong nagunsa? Nagaano? Kung anong ginagawa namin? Ano ba? Wag, wag na mag-touch. Ano ka na lang? Isell mo tong shoes mo. Sabihin mo, how much daw yung shoes? Wala na. Huwag mong sipain. Ano sabi yan? Tanungin mo sa mama mo. Haha. Wala po dito si mama. Wala po ako sa bahay. Nasa work, I guess. Nagtatampo nga si ate. Doon ka sa dito. Sit dito. Upo. Kanina, bebe.
ayos mo na, ayos. Iso! Biba. Wait lang, wait ako. Diyan. O, nakikita ka naman na, oh. Kita ka naman. Oh, sasaga. Ano Ano sabi? daw? Hindi ka pa mag Iba. Cebuano? Hindi naman si mama marunong mag-Cebuano. Ilongga ata. Hindi ko alam. Ano sabi yan? Ang sabi niya mga pamangkin ko ay mo idol. Sabi niya, Okay. pamangkin ko kayo. Sabay. Hindi ko po sila pamangkin, guys. Mga inaalagaan ko tong mga bata. Yes. Babysitter. Benta mo to. Ibenta mo. Ibenta mo yan. Ano, aray ko? Wait. Wait. Wait lang. Wala pa. Hi guys. Hi, guys. Hi guys. Hi, guys. O, Zia, Usog ka dito, bebe. Usog ka dito. Yan. Very good. O, kita ka naman. Ayun ka, o. Diba? O, nakikita ka naman. Ay, so, wala na naman ang mata na yan. Ang mata na yan. Samay. That's mine. That's mine daw. Ayan mo na. Ito na lang, o. Where's your toys? Ito. Hello. Wow. Hi guys. Hi guys. Welcome to my vlog. Sabi daw, welcome to my vlog. Wala pa si Mami. Wala pa si mami mo. Nasa shop. Yan. Wala man dito si mami mo. Bakit? Nasa shop. Ano gawa niya dyan? Wala man dito. Wala man dyan si mami. Kiki, bye-bye. Bakit wala na comment? Ayun, wala pang comment. Bye. Antayin natin. Busy pa kasi. Wow. Busy pa ang mga people. Good. Opo, ganun talaga. Nagbabawas yan. Or nagdumadagdag. Depende. Ano pang? Ano? Ate. Ano sabi? Hi po, idol Bicolana girl. Yo, yo, yo. Ito. Sabi ni Julius. Ay! Yan, napindot kasi ng baby na yan. Sino maganda? Si Ate Kat o si Ate Bria? Oh no! Dali Yan na. na. Sino pretty? Sinong pretty? Ikaw, pretty ka? Uh-oh. Uh-oh. Baliktad. Uh-oh. Hi, pretty. Hi, Ate Bria. Ano? Ano sabi yan? Shout out daw. Shout out mo siya. Sabihin mo, shout out po Neil Vlog. Shout out Neil Vlog. Ba't ka nagtatago? Huwag ka magtago. Hindi, huwag ka matakot. Di man sila nang kakain. Di ba? Di man sila nang kakain ng buhay. AP. AP. Wait lang. Wait lang. Huwag mong gagalawin. Masakit pa. Mawa man. Mag-sleep ka na ulit. Sabi ni mami mo, sleep na ulit. May sleep ka ulit? Bebe? Nini. Ano lang? Ano lang natin? Ano? Jack and Boy.
Uy, no, may nag-comment daw. Shout out daw po, Sir Jonathan. No, no, no. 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 Hoy, ang mata. No. No. Mine. That's mine. Mine. Ano sabi? Sabi, so pretty daw ni Ate Bria. So pretty mo daw. Pretty. Hindi man ako, ikaw daw. Sabi niya, pretty daw, baby. Bakit? Hi po, Sir Ricardo. Pretty ka daw. Kasi magkamukha. Ay, oh! Grabe na, yung cellphone ko dito. Shh, wag yan. No, no. Wag to. Ayan. Bakit danda daw ako? Drink mo na yan. Tama na. Bakit danda ako? Madanda ka kasi. Kasi mana ka sa akin. Kaya madanda ta. Madanda ka. Check ka mine. Wag, baby, wag. Naka-shirt mo ako. Check ka mine. Okay na, wag ka na kasi nahiya. Nahiya ka pa. Hindi. Kamay. Sabihin mo, hi guys. Akin na yung remote. Kama na dito siya. Ano na ba yung remote? Wait lang. Okay, wala. Ano? Antayin natin pag may mag-comment. Kuya. Oo, sabi maganda ka daw. Oo. Oo. Tama na. Dito ka na. Sige, nung may nag-comment ganyan na. Nung sabi, pretty ka daw, sabi ni Kuya Neil. Nel. Ano, pretty ka daw? Ba't nahihiya ka pa? Pretty ka nga. Oo. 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 Kamay. Oo. Okay. Sana. Oh, hindi ka nga daw pretty. Sabi niya, binabawi niya na hindi na pretty. Oh, kama na. Kama na. Mas pretty daw si Ate Kat. Mas pretty si Ate Kat. O, basahin natin. O, may mahaba. O, basahin natin. Dito ka. Oh, hello, Bicolana girl. Hi po, RPB official. Wala ko na ng mga vlog mo. Shoutout po from Zamboanga City. Oh, pretty daw tayo, sabi niya. Pares daw tayo pretty. Aray ko, wait lang. Baby, no. Wait lang, baby, no. Ako yung ganda. Oh. Ay, hindi. Same kayo, danda. Danda kayo. Danda kayo parehas. Ay, no, baby. Kama na, tara na. Magbasa ka na lang dyan ng comment. Ayaw. Ay, sorry niya. Nanduduga tayo, pares tayo maganda. Magbasa ka pa ng comment, baby, oh. Hello daw. Sabihin mo hello po, Reco Boy. Open! Hindi to pwede sa'yo, baby. Kay mami to. O, sige. Yan. Sa'yo to. Okay na. Mabango ka na. Ay! Oh. Mabango to ni ate. Hmm. Mabango ka na. Huwag na mag-away, ha? Huwag na kayo mag-away ni ate. Bango? Di ba? Bango. Bango. Ikaw din. Si ate din. Lagyan natin. Oh, baby, magbasa ka. Ano sabi? Hi po, Glenda. From Sampaloc, Tansay, Rizal. Tansay?
Tama ba? Rizal. Hindi man, kundi man lang. Di ba, bebe? Oh, tama na. Enough na. Wala nang laman. Wala nang laman. Bukas naman daw, sabi ni Ate Weng. Ate, ano sabi yan? Oh, may nag-comment pa. Ano sabi? Ilan taon ka na bigla nag-intindi ka? Ah! Chabacano. Ano Chabacano? Ako? Hindi. Chabacano. Oh, kiss na. Ano yung Chabacano? What? Ano yung Chaba? Papa. Chaba. Spanish. Hindi po. Hindi po. Ako po, 17. Wait lang, baby, no. Wait lang. Wait, Ikaw, ilang taon ka na? 5. Oh, you're 5 years old. Zia, come on. 1. Come. Dali na, may Go. Dali na, may muko dyan. 3. Come. Kunin, gusto mo kunin ka ng muko? 5. 6, 7, 8, 9, 10. Tara, dali. Marunong ka na mag-read? Wag. Wag na. Day pa. Hindi ka pa marunong mag-read? Wait lang, basta tayo. Ito ka lang sa electric fan. Hindi yan. Zia! Di ba na-comment? Comment. Check mo. Di ba na-comment? Dito tayo sa labas. Wala comment. Ano daw? Gusto mo turuan kita ng Chabacano. Mga basic lang. Spanish. Go. Doon na tayo sa labas, bebe. No. Zia! Zia, meron akong Chucky. Zia. Zia, come na. May Chucky si ate. Anong sabi yan, baba? Gusto mo daw mag-aral ng Spanish language. Ayaw! Ayaw. O ayaw daw. Anong Come sabi na. yan? Wait. Anong sabi? Ano sa... Ay! Wait lang. Wala na naman comment. Oh, meron na naman sabi niya, like, kamusta? Ay! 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 Ma'am. Mamam Ayaw daw, ka. mamam. Ayaw nga, ayaw. Oh, ush! Ikaw talaga. Wala naman, siya na naman. Oh, Ano ka na naman comment? okay na. Ba naman comment? Sis naman! Ano? Ano sabi mo? Ay! That's yours. Okay, bigay mo na. Samay! Oh, magbabasa tayo ng comment. Ikay! Oh, suklay mo si Ate Kat. Very good. Shout out po sa Romel Manalo. Bigay mo na, baby. Huwag na kasi away. Labas muna ako. Labas ka? O sige, labas ka. Ay, wag palo, ate. O, sige na. Suklay mo si Ate Kat. Oh. Hi! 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 O, tara, labas na tayo. Labas. Mm-mm. Labas. Okay. Dito na lang. Okay. Ano? Ang sleeper. O, dito na lang, o. Hi. Hi, guys. Wala kang sleeper, okay? Hi. Hi. Kunin ko, wait lang, kuha tayong sleeper mo. Asan na yung isa nito? Kala ko nahanap mo na. Susunod. Ha? Ha. Ha? Ha. Ha? Papa. Papa. Papa.
Guys, wala kaming patungan. Pwede na to. Oh, magalaw yan, baby. Mahulog yan. Oh, magbasa ka na muna. Hi po, Zernan. Shower out. Papa. Ito na pala yung slipper mo. Papa. Oh, slipper mo na. Papa. Papa. Ano? Ano? Anong sabi mo? Papa, ano? Ay, guys, wait lang. Wait lang, guys. Dug. Oh, ito, sa kabila naman. Sa kabila. Ano na yan? Mahulog, bibi. Magbasa ka. Shabakano. Shabakano. May sandali ka pa, baby girl. Huy! Marian! Baby! Dito ka. Ano galaw yun, baby? Okay na. Hindi man. Joke lang daw. Ano po? Ano po? Wait lang. May sandali ka pa, bebe? Wala. Kasi na yun. Ay, hindi man kasi. Ano sabi? Basahin mo. Basta mo na. Dito na, oh, bebe. Come na, dito na. Sila. Mama ko. Ha? Mama. Hindi pwede. Gusto mo maano ka doon, masagasaan? Sino? Dance ka na dito, o yung puso ko'y. Dali na. Come na. Come. Ay, si Ate Bria, marunong ko. Ano yun? Ang puso ko'y. Marunong ko. Hoy! Come na! Hindi man daw. Come na. Ay, sus. Ay, sus! Nagbasa ko na ng comment. Wala pa! Kate, saan ka nakakapunta? Ha? Dito lang sabi ko. Dito. Dito lang. Come on, Maano hun? Ang aldaw. Ay, okay. Tara! Kum. Dito na! Baby! Wala ko makita. Come na. Sabi ko, madumi dyan. Wag yan, madumi yan. Suklayan mo na lang si Ate Bria. Bria, come on. Wag na dyan. So yun guys, bye-bye. Oh, bye-bye na. Magbabay ka na. Bye-bye. Ikaw din, bye-bye. Sabi nyo, bye-bye. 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 So, bye-bye guys. Bakit? Bye-bye na muna. Bye-bye guys. Bye-bye. Bye-bye. One more. Mama. One more. Sabihin mo, bye-bye. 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 Bakit? Bye-bye na. Why? Bye-bye. Wala ng comment. Wala nang comment. Wala na daw comment.
Dahil na. Bye-bye na, guys. Yan.